Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Patong. Taong 1965, Amumukpok, Camarines Sur. Isang liblib na lugar kung maituturing ang lupain ng Amumukpok. Binubuo ito ng malaking ilang at mga kabundukan na siyang pangunahing dahilan kung bakit madalang lang doon ang mga taong naninirahan. Hindi kalayuan sa sentro nito, matatagpuan ang isang maliit na bayan. Ang bayang yon ang sentro ng kalakaran noon, kaya na may 2 beses sa isang linggo, bumababa ang pamilya ni Patong para makipagkalakal. Madalas, hindi salapi ang gusto nilang ipalit sa mga kalakal nila, bagkus magkasing halagang produkto na pawang may pakinabang sa lugar kung saan sila naninirahan. Alam nyo kasi pinuno, sa taong ito, liblib talaga ang tahanan nila Patong. Milya-milya ang layo nun sa bayan, dahilan para 2 beses lang silang bumaba. 4 na bundok din ang kinakailangan mong tawirin para lamang marating ito. At ako na mismo ang magsasabi sa'yo, hindi maganda ang daan patungo roon. Kung isa ka lang ordinaryong tao at walang kasamang taga roon, mas mainam na manatili ka na lamang sa iyong tirahan sapagkat kung magpupumilit ka, maaaring hindi ka na makabalik pa. Usong-uso kasi sa mga gubat ang panliligaw at bagat. Madalas hindi ka lang isang araw na paglalaroan ng mga engkanto. May iba sa mga ito na inaabot ng linggo at ang masaklap pa, inaabot ng taon bago roon makalabas. Ang mga tao namang nakakaligtas sa ganoong kahabang pananatili sa gubat, hindi na umuuwi na normal. Ni hindi na nila kilala ang kanilang sarili, lalo na ang kanilang mga kamag-anak. Marami rin sa mga biktima ang kinitilang kanilang mga sariling buhay pagkalipas lamang ng 3 araw. Sabi-sabi noon ng mga kadugo nito na kada gabi sumisigaw ang mga taong yon nang nakapikit ang kanilang mga mata. Animoy nasa loob sila ng isang matinding bangungot kung saan wala silang kakayahang magising. Maliban din sa mga bagat, naninirahan doon ng mga aswang na nasa iba't ibang lahi at tribo. Malalakas ang mga aswang sa gubat, kaya kapag nakakakita yon ng mga tao, paniguradong magiging biktima nila ang mga ito. Ayon pa kay Patong, may isang parte ng gubat kung saan naroon ang isang malawak na patag. Sa umaga pangkaraniwang tanawin lang ang iyong makikita, ngunit pagsapit ng gabi, makakasilay ka doon ng mga nilalang na may dambuhala ang laki. Nakaupong mga ito sa gilid ng daan habang nagliliwanag ang mapuputi nitong mga mata. Parang tao rin ang wangis nito, pero masyado itong kakaiba at nakakatakot. Bukod sa butot balat nilang katawan, wala rin yung mga saplot, tapos kapansin-pansin ang mahaba nilang pangil na ubod ng itim. Wala ring tunog na nagmumula sa mga ito, ngunit kapag dumaan ka na sa kanilang pugad, makakaramdam ka ng matinding takot. Isang beses pa lang ding naranasan ni Patong na dumaan doon, pero ang pakiramdam niya noon, hindi na naalis sa kanyang isipan. Isipin ninyo, habang tumatagal ang iyong pagtahak ng daan, mas lalong tumitindi ang mga kilabot sa iyong katawan. Yung mga mata ng mga dambuhalang nilalang, mararamdaman mong hindi umaalis sa katawan mo. May mga pagkakataon ding umaangil ang mga ito, animoy naghahanap ng pagkakataon para umatake. Dahil sa ganoong sistema sa patag, di na niya sinubukan pang bumalik doon. 4:00 pa lamang ng hapon, obligado na silang magsara ng bahay. Hindi na mahalaga kung may naiwan silang gawain, ang importante ay makaramdam sila ng kaligtasan. Dagdag pa niya na, magmula noong isilang siya, gano'n na ang kalbaryong kinakaharap ng mga magulang niya. Kinalakihan na rin niya ito, at kahit sanay na, hindi niya maiwasang makaramdam ng takot.
Pagtatapat pa niya na, madalas kapag hapon, may mga dumaraang pangkat ng mga aswang sa kanilang lupain. Minsan pumapasok pa ito sa kanilang bakuran para humingi ng pagkain at maiinom. Bagaman aswang ang mga ito, hindi nila yon pinagdamutan. Ang ipinagtataka lang noon ni Patong, bakit parang malumanay ang pakikitungo ng mga ito sa kanila? Hindi lang yan, parang kilala rin ito ang tatay niya. Noong una, di niya ito gaanong pinagtutuunan ng pansin, ngunit habang tumatanda siya, unti-unting namumuo sa kanyang isipan ang mga katanungang dala lamang ng kuryosidad. Isang hapon, pagdating nila sa kanilang bahay galing baryo, napansin nila ang isang grupo sa tabi ng kanilang tahanan. Nang masipat nito ang kanilang kalabaw, agad naman yung lumapit at bumati. Magandang hapon, Manong Dalmasyo. Kanina pa kami ritong naghihintay sa inyo eh. Pasensya na kayo sa abala. Sadyang meron lang kaming mahalagang pakay. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, agad naman itong inimbitahang pumasok sa bahay nila, yung mga nilalang. Nga pala Pinuno, nasa 47 anyos pa lang noon ang tatay niya, kaya hindi niya talaga mawari kung bakit gano'n ang respetong ibinibigay ng mga nilalang dito. Pagpasok naman nila sa loob, kagaya ng nakagawian, tinimplahan muna nila ito ng kape at dinalhan ng makakain. Binigyan din nila ito ng karampatang oras para makapagpahinga bago magdesisyon ng tatay niya na makipag-usap. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na nagsimulang magtanong ang kanyang padre de pamilya. Malumanay ang pamamaraan ng pananalita nito, animoy wala man lang itong nararamdamang kaba sa mga kaharap niya. Ay, mabuti naman at ngayong araw nyo natipuhang pumunta. Marami kasi kaming ginagawa, kaya bihira nyo ako ritong madatnan sa bahay. Anong kailangan ninyo, kaibigan? Sabihin nyo lang, kahit ano basta kaya ko, wala yang problema. Nang marinig naman ang kausap nito ang sinabi niya, dito na ito unti-unting napabuntong hininga. Di man yun nakapagsalita kaagad, inaasahan na ng tatay niya na hindi basta-basta ang pabor na hihingi nito sa kanya. Wala na ho kaming makain dito, Manong Dalmasyo. Kung ipapahintulot nyo ho, gusto naming kumuha na sa baryo. Huwag ho kayong mag-alala. Yung mga nanggugulo lang ho ang aming punteriya. Isang tao lang din ang kailangan namin at makakaasa ho kayo na hindi ito maglilikha ng anumang uri ng gulo. Dahil sa sinabi nito, bahagya namang napatahimik ang kanyang ama. Di man ito nagsasalita, bakas sa mukha nito ang pagiging seryoso ukol sa mga bagay na narinig niya. Ilang minuto pa ang lumipas, nang medyo makahanap na yon ng pagkakataon para sumagot, inilahad na nito ang kanyang mga paalala hinggil sa nais mangyari ng pangkat. Huwag niyo sanang kalimutan ang ating kasunduan. Pagbibigyan ko kayo, ngunit sa oras na makapaglikha kayo ng kahit konting gulo, pagbabayaran nito ng inyong angkan. Hindi ako nagbibiro, at alam niyo na kapag sinabi ko, yan ay gagawin ko. Ngayong nabanggit niyo na ang tungkol dyan, inyo rin sanang maisip ang mga ibinigay kong balaod. Batas na walang kahit na sino sa inyo ang pwedeng makaligtas. Saklaw tayo nito, at dahil dito napapanatili natin ang kapayapaan sa ating mga lupain. Ngunit kung hinahangad niyong sirain ito, maging handa rin kayo sa maaaring mangyari. Yun lang, kaibigan. Naway huwag niyo sanang sirain ang aking tiwala. Mahal ko kayo, at ganoon din ang mga taong naninirahan sa bayang ito. Pagkasambit naman niya ng mga kataga, napatangulang naman ang grupo. Pagkatapos umalis na ito nang walang kahit na ano pang sinasabi. Hindi nagtagal, nang makalayo na ito sa kanilang pamamahay, dali-dali naman siyang lumapit sa kanyang ama para magtanong. Unang beses niya kasing makarinig ng ganoong pag-uusap,
kaya medyo naguguluhan siya. Base sa mga istoryang nakalap niya sa baryo ukol sa mga aswang, hindi ito sumusunod sa kahit na sino na walang mas mataas na otoridad. Kadalasan din sa mga taong nakikipag-usap dito, dumaranas ng matinding paghihirap bago mamatay. Ang mga aswang kasi pinuno, may mataas na paninindigan at paniniwala. Hindi rin sila sumusunod sa kahit na sinong mas mababa sa kanila. Ganon ang paniniwala ng mga taga-baryo, kaya nang marinig niya ang pakikipag-usap ng tatay niya sa mga nilalang, hindi niya maiwasang makaramdam ng pagtataka. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, di naman ito maiwasang mapangiti habang sumasagot sa kanya ng, Ano sa tingin mo ang rason? Simple lang naman ang sagot dyan kung iisipin. Hindi ba, Patong? Ibig sabihin, mas mataas na uri tayo sa kanila. Dahil kung hindi tayo rito mabubuhay ng ganito katagal. Yung mga nilalang na nakausap ko kanina, tagasunod ng aking mga balaod na ginawa ko para sa kanila. Wala akong ibang hangarin, anak, kundi ang kapayapaan ng lugar na ito, kahit napakarami ritong mga nilalang na nakatira. Yan ang paniniwala na matagal na panahon ko nang ipinaglalaban. Awa ng Diyos, naging matagumpay ako. Kaya nakamit ko ang kung anumang estado ng ating pamilya ngayon. Dahil sa sinabi nito, dito na niya nakumpirma ang mga iniisip niya. Wala mang pruweba para patunayan ang alegasyon ng tatay niya. Minarapat na lamang niyang sumang-ayon at sumunod. Naisip din naman niya kasing mas mainam na ang ganito kaysa namumuhay sila sa matinding takot. Dumaan pa ang mga araw. Pansamantala niyang nakalimutan ang tungkol sa pag-uusap. Mag-iisang linggo na rin kasi ang nakalipas, ngunit wala pa ring paramdamang mga ito sa bahay nila. Hindi yun madalas nangyayari, kaya medyo ipinagtataka na rin ito nila Patong at ng mga kapatid niya. Makalipas pa ang 2 linggo, bumalik ang pangkat na may dalang mensahe sa kanyang ama. Kagaya ng unang pag-uusap, hinintay sila nito na makabalik sa lugar nila. Pagsapit ng hapon noong mismong araw, di pa man sila nakakapagpahinga, bumisita ang mga ito. Wala naman kapansin-pansin sa kanilang mga kilos, subalit malakas ang kanyang kutob na may nagawa itong hindi kaaya-aya. Paglapit nito sa tatay niya, bigla na lamang itong lumuhod sa kanilang harapan. Yumuko rin ito, kasabay ng paghikbi nitong pag-iyak. Isipin ninyo, kahit matanda na ang lalaki, na kaya pa rin itong gumawa ng ganoong bagay sa harapan nila. Dahil dito, doon na niya napagtanto na may nagawa itong hindi kaaya-aya. Ano man ang mga bagay na yan, nasisiguro niyang hindi ito magugustuhan ng kanyang ama. Maya-maya pa, nang akmang magsasalita na ito, bigla naman itong sinapak ng tatay niya. Pagluhod nito sa lupa, agad naman itong hinawakan ng damit ng matanda hanggang sa magkalapit na ang kanilang mga muka. Hindi ba't sinabi ko na sa'yo? Huwag kang mangdadamay ng mga inosenteng tao! Nangahas kang pumaibabaw sa balaod ng aking paniniwala. Ngayon, inaasahan kong matapang mo ring kaharapin ang problemang iyong ginawa. Lahat ng mga sangkot magpaiwan at ang mga utusan naman ito, umuwi sa inyong angkan para maibahagi sa mga walang alaman tungkol sa mga nangyari. Kilos na at marami pa kaming gagawin. Matapos naman itong mailahad ng kanyang ama, agad na umalis ang malaking porsyento ng grupo. Bale ang naiwan lang sa mga ito ay yung matanda at yung 3 lalaki na nasa edad 30 anyos na. Di man ito kilala ni Patong, alam niyang ang 3 yon ang pinagkakatiwalaan ng matanda sa grupong dala-dala nito. Pagkasilay naman ng mga utusan at manggagawa, inutusan ng kanyang ama ang 4
na itali ang mga sarili nila. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dali-dali naman itong sumunod ng walang pagdadalawang isip. Paghigpit naman ito ng mga bungkos sa kanilang mga bisig, agad itong lumapit sa kanyang ama at lumuhod. "Natupad na ho namin ang inyong utos. Ano na ho ang inyong kailangan, Manong Dalmasyo?" Nang marinig naman ito ng tatay niya, inabisuhan ito ang mga nilalang na manatili. Pagkatapos, pumasok ito sa loob ng bahay nila kung saan nagtagal yun doon ng humigit sa 10 minuto. Paglabas nito, may dala itong mangkok na gawa sa purong luwad. Naglalaman din ito ng isang likido na may kakaibang baho. Hindi niya mawari kung ano ito. Gawa ng ang amoy nito maihahalin tulad mo sa natuyong nana. Hindi mo siya literal na mailalarawan talaga. Basta sa kabuuang amoy nun, parang sa tuyong nana talaga. Nang malanghap naman ito ng 4, bigla naman yung nagsisisigaw habang pilit na umaatras. Sinubasob din nila ang kanilang mga ulo sa lupa, indikasyon na ayaw nilang langhapin ang bagay na yon. Ngunit sa kabila nito, nagpatuloy sa pag-usad ang tatay niya hanggang sa malapitan na niya ang namumuno sa grupo. Walang sabi-sabi, bigla niyang itinaas ang ulo nito sa pamamagitan ng paghila ng malakas sa buhok ng matanda. Pagkatitigan naman nilang dalawa, seryosong nagsalita doon ang tatay niya. "Hindi ako nagkulang ng babala sa iyo, Supremo. Pinaalalahanan kita bago mo gawin yan. Pero hindi ka nakinig. Ngayon sinisingil ka na ng mga pagkakamali mo. Tsaka ka naman magmamakaawa. Hindi ganyan ang ugaling dapat ipinapakita ng isang pinunong gabunan sa kanyang mga nasasakupan. Ngunit huwag kang mag-alala. Hindi pa ngayon ang araw mo. Marami pa akong plano para masigurong hindi ka nila pamamarisan." Nang masambit naman ito ng tatay niya, agad itong lumapit sa 3 nitong kasama. Kagaya ng ginawa nito sa matanda, ganon din ang ginawa nito sa 3. Ngunit sa pagkakataong yun, pinainom ito ng tatay niya ng likido. Paglapat pa lang ng likido sa kanilang mga lalamunan, laking gulat na lamang ni Patong nang masipat niya itong unti-unti nang natutunaw. Literal na natutunaw talaga yon, pinuno, dahil sa loob lamang ng ilang segundo, nagsikalasa na ang mga balat nito. Nahulog na rin ang kanilang mga mata na kahit anong pilit nilang ibalik, hindi na nila yon nagawa. Kalaunan, pag-usli ng kanilang mga buto, dito na sila napahandusay kasabay ng pagkawala ng kanilang mga buhay. Umalingaso rin mula sa katawan ng mga ito ang hindi maipagkakailang baho, kaya na may napilitan siyang lumayo hanggang sa makabalik na siya sa loob ng bahay. Nagtagal ng halos 5 oras ang ganoong amoy bago ito tuluyang nawala. Pagkatapos, nakita niya ang kanyang ama na kinakaladkad pabalik yung matanda. Kahit nasasaktan ng nilalang, nakapagtatakang hindi man lang ito nagpupumiglas. Animo yan nangyari rito, tuluyan na nitong natanggap. Bagay na kanila namang ikinagulat. Paglapit nito sa kanilang tahanan, inabisuhan siya nitong lumabas ng bahay. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dali-dali naman siyang sumunod hanggang sa magkaharap na silang dalawa. "Ano ho yan, tay?" "Ihanda mo ang mga gamit mo, anak. Samahan mo ako sa pagbisita sa angkan nito. Magmadali ka at limitado lang ang oras nila." Nang marinig naman niya ang sinabi ng tatay niya, dali-dali naman siyang kumilos. Ilang minuto lang ang lumipas, nakalabas na siya bit-bit ang mga gamit nito. Ora mismo, umalis na rin sila ng bahay para puntahan ang tahanan ng matanda. Noong mga sandaling yon, habang binabaybay nila ang daan,
Ramdam niya ang pagsitakbuhan ng mga daga niya sa dibdib. Kung siya lang din ang masusunod, hindi na siya mangangahas na sumama rito. Ang problema, siya ang napili ng tatay niya, kaya walang puwang doon ang magreklamo. Isa ito sa mga batas nila sa bahay na may malaking kaparusahan kapag hindi nasunod. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang medyo makalayo na sila sa bahay, kasalukuyan na nilang tinatahak ang daan patungo sa labasan ng kakahuyan. Paglabas nila doon, bumungad sa kanila ang malawak na lambak na may malaking patag. Inaasahan niyang makikita na naman niya ang mga nilalang doon, lalo pat hindi pa noon sumasapit ang hating gabi. Hindi nagtagal, kagaya ng inaasahan, muli ngang bumungad sa kanya ang mga higanting taong nakaupo sa iba't ibang bahagi ng lambak. Nagliliwanag ang mga mata nito na sabay-sabay namang tumitig sa kanila pag-usad nila pababa. Maya-maya pa, nang medyo malapit na sila sa bukana, dito niya nasilayan ang pagkilos ng mga nilalang. Tay, bakit ho sila gumagalaw? May gagawin ba sila sa atin? Wala silang gagawin, anak. Natutuwa lang sila sapagkat narito ako. Tandaan mo, nagagalak ang mga nasasakupan kapag dumarating ang hari. Marami ka pang hindi alam. Pero huwag kang mag-alala. Bilang ikaw ang anak na napili kong maging tagapaghalili ko, walang sikreto ang hindi mabubunyag sa'yo hanggat ako ay nabubuhay. Matapos naman itong makapagwika, nagpatuloy lang sila sa paglalakad. Habang umuusad sila sa lambak, kitang-kita niya ang mabilis na paglapit sa kanila ng mga dambuhalang nilalang. Yung iba nga, lumuluhod pa sa kanilang dinaraanan, pagpapakita ng walang katumbas nilang kagalakan. Di nagtagal, nang makalayo naman sila, dito na nagsimulang bumalik sa kani-kanilang mga pwesto ang mga ito. Di na rin ito pinagtuunan ng pansin ni Patong, lalo pat ang susunod na teritoryong papasukin nila ay ang lugar ng mga aswang. Maraming angkanang gumagala roon kapag gabi para magbantay sa kanilang mga hangganan. Nakahanda rin ang mga itong pumatay sa kahit na sinong manghihimasok sa kanilang lugar. Ang gano'n nilang batas ang nagsisilbing banta para sa lahat ng lahi at mga taong manghihimasok. Kapag kasi nasa loob ng kanilang teritoryo ang kanilang mga biktima, kahit ano magagawa nila sa mga ito dahil sa hindi na yon saklaw ng balaod ni Manong Dalmasyo. Aminado naman doon ang kanyang ama, kaya wala na rin itong nagagawa sa mga taong napapaslang ng mga aswang. Bastang nasa isip na lamang din ito, pangahas ang mga taong iyon, kaya nagwakas ng maaga ang kanilang mga buhay. Sa pagdating nila sa lugar ng mga aswang, dito na niya nasilayan ang higpit ng mga bantay sa paligid. Kahit purong kakahuyan ang nakapalibot sa lupaing yon, marami siyang nakikitang mga taong nakatitig sa kanila. Nagmumula ang mga ito sa likod ng kakahuyan, kung saan binabalot ng matinding kadiliman. Gayunpaman, kahit hindi sila basta-bastang nakikita ng mga pangkaraniwang mata, alam ng kanyang ama ang tungkol sa paniniktik ng mga ito. Kalahating oras pa ang lumipas. Dito na nga nila tuluyang napasok ang pugad ng mga kalahi nito. Pagdating nila sa lugar, agad naman silang pinagkaguluhan ng mga nilalang sa paligid. Bawat isa, hindi makapaniwala sa kanilang mga nakita. Ngunit sa kabila nito, alam nilang wala silang magagawa kundi ang manahimik at magmasid. Akala ni Patong walang mangyayari noong hindi inaasahan. Pero nang akmang malapit na sila sa sentro ng pugad, dito naglakas loob ang mga kamag-anak ng matanda. Hinarang sila ng grupo ng mga ito
na nasa humigit 20 ang bilang. Bawat isa nagpapakawala ng mabigat na presensya. Animoy ito ang pamamaraan nila para sindaki ng mga dayo. Nang mapansin naman ito ng tatay niya, galit naman itong binitawan ng matanda. Pagtitig naman ito sa mga nilalang, saksi siya kung papaano ito napaatras ng bahagya. Maya-maya pa, bigla namang lumuhod ang grupo matapos itong makarinig ng malakas na pag-angil na nagmumula sa iba't ibang direksyon. Kung pakikinggan, para itong nagmumula sa tunog ng isang malaking tambuli na nasa tuktok ng bundok. Dala naman ang kanyang kuryosidad. Agad naman siyang dumungaw sa paligid hanggang sa masipat na niya sa itaas ng puno ang mga higanteng nakabuka ang mga bibig. Nakatitig din ang mga ito sa mga aswang na humarang sa kanila. Animoy hindi nito nagugustuhan ang ipinakita nitong kabastusan. Dahil sa ganoong pangyayari, dito niya napagtantong totoo ang lahat ng sinabi ng tatay niya. Di man ito kapanipaniwala nung una, mismo ang mga mata na niya ang nakasaksi nito. Maya-maya pa, muling kinuha ng tatay niya ang matanda habang nangungusap sa mga kamag-anak nito. Nakakalimutan niyo na yata kung sino ang kaharap ninyo. Alam kong hindi madali ang pasyanyong ito. At alam ko rin bunga lang ito ng inyong mga emosyon. Ngunit kung hahayaan ko kayong umakto dahil lamang sa inyong kagustuhan, mawawalan ng pangilang batas na kinikilala ko. Hindi ako rerespetuhin ng nakararami kung marupok ako sa kahit na sino. Pagkalahad naman ito ng kanyang ama, bigla namang yumuko ang nilalang na nasa harapan nila. Sa isang iglap, dinukot nito ng mabilisan ang grupong humarang sa kanilang daraanan. Nang makuha na ito ng higante, agad-agad naman niya itong kinain. Halos sa sobrang bilis ng mga pangyayari, tanging sigaw na lamang ng mga biktima ang kanilang narinig. Nang masaksihan naman ito ng lahat, wala na yung nagawa kundi ang mapaluhod sa harapan nila. Pagkatapos, nagpatuloy na ang kanilang pag-usad hanggang sa marating na nila ang bahay ng matanda. Bago niya ito pugutan ng ulo, naghanap siya ng panibagong gabunang mamumuno. Hindi kasi maaaring alisin ang pinuno ng angkan, lalo pat mawawalan ng balanse ang kapangyarihan sa mga teritoryo. Magdudulot ito ng matinding kaguluhan, kaya kahit galit ang tatay niya, sinigurado nitong mananatili ang kapayapaan. Bago rin ito maghalal ng panibagong mamumuno, tinalo niya muna ito ng paulit-ulit sa isang duelo. Itinatak niya rin sa isip nito kung anong kahihinatnan kung sakali mang magsagawa ito ng pag-aaklas. Pinaramdam din dito ng tatay niya nag-uumapaw nitong kapangyarihan bago nito ipasa ang trono. Halos ilang araw ding tumagal ang pagsagawa ng ritual bago tuluyang nakuha ng nilalang ang kanyang posisyon. Matapos nun, ipinalaganap ito sa lahat ng dako upang kilalanin din siya ng ibang pinuno. Matapos ang ganoong pangyayari, sa harap ng angkan, pinutulan ng ulo ng tatay niya ang matandang nagkasala. Pinahanap din ito ang labi ng mga taong biktima upang maibalik sa bayan. Ayon dito, hindi nila kailangang makialam sa buhay ng mga tao. Hanggat hindi sila naiistorbo, huwag silang mag-isip ng kahit na anong banta. Dagdag pa nito na, malaya naman silang kumain ng karne ng tao kung may mga mangangaso o mga kriminal na pilit naghahanap ng mapagtataguan sa kanilang lugar. Mariin din itong inilahad. Yun lang ang tsansa na meron sila, kaya wag na nilang balakin ang tumungo ng baryo para makakuha ng biktima. Hanggat walang taong napapadpad sa lugar nila, matuto silang makontento na kumain ng uling at hayop. Ang mga hindi susunod, papaslangin ng ama niya ng maaga.
Nang marinig naman ito ng lahat, wala namang naging pagtutol. Dahil dito, madali naman silang nakaalis sa lugar. Bitbit ang mga labi ng 3 kataong pinatay ng mga ito. Matyaga nilang tinahak ang daan patungong bayan. Nang makarating na sila roon, agad naman nila itong iniwan sa isang tabi kung saan madali itong makikita ng mga magsasakang mapapadaan. Akala nila doon na magtatapos ang kalbaryong kanilang kinakaharap, pero lingid sa kanilang kaalaman, may nakakita pala sa kanila nung iniwan nila ang mga labi sa daan. Nalaman lang nila ito ng tatay niya nung nagtinda sila sa bayan. Magbabandang tanghali noon, habang wala silang mga parokyano, may grupo ng mga taong lumapit sa kanila. May mga dala-dala itong armas na nakatago naman sa kanilang mga bewang. Pagtigil nito sa harapan ng kanilang tindahan, agad namang lumabas ang tatay niya kahit kumakain. Nang makaharap na nito ang mga bisita, malumanay naman itong nagtanong ukol sa kailangan ng mga ito. Subalit nang marinig ito ng mga armadong grupo, hindi na ito nag-alangan pang dumukot ng kanilang mga armas. Ora mismo, pinaputokan nito ang tatay niya, kaya wala na silang nagawa kundi ang kumaripas ng takbo papalayo. Bagaman hindi tinatabla ng bala ang kanyang ama, mas pinili nitong tumakas upang hindi na lumala ang sitwasyon. Nababahala kasi ito sa mga pwedeng mangyari kung sakali mang papatulan niya ang mga taong namaril sa kanya. Dahil sa bilis naman ng pagtakbo nito, madali niya itong natakasan. Yung kinita nila ng kalahating araw, naiwan nila sa kangga kasama ng kanilang kalabaw. Nakakalungkot man yun kung iisipin, hindi na muna nila ito pinansin. Nang makalayo na sila, tsaka pa lamang nakapag-isip ang tatay niya na magpahinga. Pagsilay niyang wala itong tama, agad naman niyang naitanong ang tungkol sa taong nagtangka sa buhay nila. Hindi ko alam kung sino ang mga yun, anak. Pero may kutob ako. Kamag-anak sila ng mga taong pinatay nung matanda. Ay, ito ang mahirap sa mga taong hindi muna nagtatanong eh. Masyado silang bilib sa kanilang mga kakayahan at dahil dyan kaya sila napapahamak. Lumipas pa ang mga araw, hindi na muna sila bumaba ng bayan. Matyaga silang nanatili sa kanila hanggang sa sumapit na ang araw na pinakahinihintay ng tatay niya. Ayon sa kanya, araw noon ng Huwebes nang dumayo ang armadong grupo sa kanilang tahanan. Mabilis nitong nakubkob ang kanilang bahay, kaya wala silang nagawa kundi ang sumuko. Dahil dito, hindi naman naalarma ang mga ito, gawa ng sa isip-isip nila, tagumpay na sila sa kanilang misyon. Ang kaso lang pagtungtong ng hapon, dito na unti-unting nagbago ang simoy ng hangin. Bago pa man ito mapaslang ang kanyang ama, nagsimula ng dumagungdong ang lupa. Nayanig nito ang paligid na animoy may malaking pangkat ng mga higante ang umuusad. Dahil sa ganoong pangyayari, tuluyan ang nakalaga ng kanyang ama ang mga nakagapos nitong bisig. Pagtayo naman ito, agad naman itong ikinumpas ang kanyang kamay sa hangin, dahilan para tumama sa kinaroroonan ng mga armadong grupo ang malaking kamay ng nilalang na sumasamba rito. Minuto lang din ang lumipas noon bago ito tuluyang malipol. Sa sobrang tindi ng kanilang natamo, ni paghawak ng armas hindi na nila nagawa. Nang mapagtanto naman ito ng tatay niya, pinatawag nito ang lahat ng aswang sa lahat ng dako. Pantay-pantay ang pagkakahati ng karne upang masigurong walang lamangang mangyayari. Duman pa ang mga linggo, may mga armadong grupo pa rin pumunta, kaya naman hindi na napigilang maalarma ng kanyang ama. At para matigil ang ganoong gawain, mismong ito na ang nagdala ng digmaan sa mga taong kalaban niya.
Tuwang-tuwa noon ang mga aswang dahil halos bumaha ng karne gabi-gabi. Ngunit hindi naman yun nagtagal dahil sa mabilis na pagkatalo ng mga kalaban nila. Matapos ang mga ganoong pangyayari, ni minsan hindi na bumaba ng bayan ang tatay niya. Si Patong naman noon, mas piniling bumaba sa mga baryo kesa dumiretso sa sentro ng kalakalan. Namumuhay man ng normal sa pang-araw-araw, alam niya sa kanyang sarili na hindi kayang talikuran ng kanyang ama ang pagiging isa nitong tanyag na hari ng iba't ibang nilalang na nakatira sa Amumukpok, Camarines Sur.